Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pamagitan ng iyong anak, kami iyong tinulutan ng ningas ng iyong kaliwanagan. Ang bagong ningas na ito ay iyong gawing banal. Ipagkaloob mong kami pagningasin itong aming pagdiriwang upang makasapit kami may dalisay na kalooban sa walang maliw na kaliwanagan. Sa pamagitan ng Jesucristo, asama Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang ilaw ng kandila ang sumasagisag kay Kristong muli nang nabuhay. Si Kristong nagniningning sa kadiliman at nagdudulot ng liwanag ng pag-asa sa ating lahat. Si Kristo ang pagmamahal noon sa bayang inirang, ngayon paris siyang patnubay, si Jesucristo'y nabuhay, siyang ating katotohanan. Si Kristo ang nagmahal, simula pa noong araw, wakas natin siya't antungan, si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. Si Kristo ang pinagmulan, alpay sa gisag niyang tunay. Siya'y ating pinanggalingan, si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. Si Kristo ang siyang antungan, umigay kanyang larawan, siyang ating kaliwanagan. Kay Kristo ay nabibilang lahat ng panahon at araw. Bawat yugto ng pag-iral, si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. Kay Kristo ay nabibilang mga taong daan-daan. Hari siya ng kasaysayan, si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. Kay Kristo ang karangalan, lahat ng kapangyarihan. Panginoong dinarangal, si Jesucristo na buhay, siya'y ating kaliwanagan. Si Kristo'y ang kapurihan ng buong sangkatauhan. Ngayon at magpakailanman, si Jesucristo'y na buhay, siya'y ating kaliwanagan. Sa sugat na lubang banal, si Jesus sa tagiliran, sa dugot, tubig ay lumitaw. Si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. May sugat sa paang kanan, si Jesus na nabayubay sa krus na kinamatayan. Si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. Ang kaliwang pa naman, si Jesus din ay sugatan. Pako'y naglakos na tunay. Si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. At sa kanan niya'y kamay, si Jesus din pinakuan. Kaya't may sugat na taglay, si Jesucristo'y nabuhay, siyang ating kaliwanagan. Sa kanyang kaliwang kamay, si Jesus ay pinakuan nung buhay niya'y ialay. Si Jesucristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan.
Tayo nang magbigay dangal kay Jesus na ating ilaw. Sa diwa natin isipan, si Jesucristo na buhay, siya'y ating kaliwanagan. Tayo nang magbigay dangal kay Jesus na ating ilaw. Sa diwat natin isipan, si Jesucristo na buhay, siyang ating kaliwanagan. Ang magbigay dangal kay Jesus na ating ilaw. Sa diwat natin isipan, si Jesucristo na buhay, siya'y ating kaliwanagan. Magalak kayong lahat sa kalangitan, kayong manghel ay mga awitan. Magalak kayong lahat na mapapalad na nilikha, na nakapaligid sa luklukang dakila. Si Kristo na ating hari ay nabuhay na maguli. Hipan natin ang tambulin nitong ating kaligtasan. Magalak o sanlibutan sa maning nating ilaw. Si Kristo na walang maliwang pumaram sa dilim. Magalak, lubos, ako
sa kalangitan ating puso at isipan. Diyos sa may pasalamatan sa anak niyang nabuhay, sapagkat tapat siyang tunay sa kanyang pananagutan, para sa kinabilangan niya na sambayanan. Ngayon nga ang kapistahan ni Jesucristong nag-alay ng kanyang sariling buhay, nagtiis ng kamatayan. Ang minanang kasalanan ng dating kaalipinay, sa tubig pawang na param kalayay nakamtan. Ngayon nga ang pagdiriwang ng ating muling pagsilang sa tubig ng kaligtasan na batis ng kabanalan, pagkat mula sa libingan bumangon na matagumpay, Mesiyas ng sanlibutan, si Jesus nating mahal. Diyos Ama ng sanlibutan, tunay na walang kapantay, pag-ibig mo't katapatan para sa mga hinirang, handog mong kapatawaran sa lahat ng kasalanan. Higit sa lahat mong alay, si Jesus naming mahal. Dahil sa kaligayahang sa amin nagumapaw, hain namin itong ilaw sa gisag ng pagkabuhay. Tunay na kaliwanagang hatid ni Jesus na tanglaw, ang dilim ng kamatayan ay napawid na parang ang araw ng kaligtasan, si Jesus bukang liwayway. Walang maliw na patnubay sa landas ng kaligtasan. Hatid niya'y kapayapaan, lakas mo at pagmamahal, upang aming magampanan aming pananagutan. Mga kapatid, ngayon nasimulan na natin ang magdamagang pagdiriwang ng muling pagkabuhay. Makinig tayong mabuti sa salita ng Diyos. Isaloob natin kung paano niyang ginaganap sa iba't ibang yugto ng kasaysayan ang pagliligtas niya sa mga hinirang na tao. Noon ngang sumapit ang itinakda niyang panahon, ang kanyang sariling anak, ang kanyang sinugo upang maging ating tagapagligtas. Hilingin natin sa Diyos ang kaganapan ng kaligtasan
na nangyayari ngayon sa pagdiriwang ng Pasko ng pagtubos sa tanan. Nilikha ng may kapal ang lahat at nilikha niya ang tao ayon sa kanyang larawan. Ito ang simula ng kasaysayan ng sangkatauhan. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Nang simulang likhain ng Diyos ang lupa at ang langit, sinabi ng Diyos, "Ngayon, lalangin natin ang tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, mga ibon at lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya ng isang lalaki at isang babae, at sila'y pinagpala. Wika niya, "Magpakarami kayo at punuin ng inyong mga supling ang buong daigdig, at pamahalaan ito. Bibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon, at sa lahat ng maiilap na hayop, maging malalaki o maliliit. Bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga bungang kahoy na inyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian ay ibibigay ko naman sa maiilap na hayop, malaki man o maliit, at sa lahat ng mga ibon." At ito nga ang nangyari. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Espiritu mo'y suguin mo, kanayang pag-uwi.
Malangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lahat ng iyong mga nilikha ay ikaw ang itinatampo. Naway may sa loob ng iyong mga tinubos na ang daigdig sa pasimula ay lalo mo pang pinadakila sa mga huling panahon ng pagsagip ni Kristo na siyang inihaying korderong pamasko na kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maupo po ang lahat. Ikalawang pagbasa. Sinubok ng Diyos ang pananampalataya ni Abraham. Inatasan niya si Abraham na ialay si Isaac, ang minamahal at nag-iisa nitong anak. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, sinubok ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos at tumugon naman siya. Sinabi sa kanya, "Isama mo ang pinakamamahal mong anak na si Isaac at magpunta kayo sa lupain ng Moria. Umakyat kayo sa bundok na ituturo ko sa iyo at ihandog mo siya sa akin." Pagsapit nila sa dakong itinuro ng Diyos, gumawa ng dambana si Abraham. Inayos niya sa ibabaw nito ang panggatong. Nang sasaksakinan niya ang bata, tinawag siya ng anghel ng Panginoon at mula sa langit ay sinabi, "Abraham, Abraham, huwag mong patayin ang bata. Huwag mo siyang saktan. Naipakita mo nang handa kang sumunod sa Diyos, sapagkat hindi mo ipinagkait sa Kanya ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak." Paglingon niya ay may nakita siyang isang lalaking tupa na ang mga sungay ay napasabit sa mga sanga ng kahoy. Ito ang kinuha ni Abraham at inihandog kapalit ng kanyang anak. Mula sa langit, nagsalitang muli kay Abraham ang anghel ng Panginoon. Wika nito, "Akong Panginoon ang nangangako sa iyo. Yamang hindi mo pinagkait sa akin ang kaisa-isa mong anak, pagpapalain kita. Ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit at ang buhangin sa dagat. Lulupigin nila ang mga lungsod ng kanilang mga kaaway. Sa pamamagitan ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa sa daigdig, sapagkat ikaw ay tumalima sa akin." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Diyos ko ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Ang biyayang kaloob mo ay kahangahangang tunay. Nababatid ko na ika'y kasama ko oras-oras. Sa piling mo kailan may hindi ako matitinag. Diyos ko ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin.
iyong nadarmay, hindi ko ako matitinag. Pagkat di mo tutulutan, ang mahal mo ay magalang. Sa balo ng mga patay, upang doon ay magnas. Diyos ko ang aking dalangin. Ako'y iyong nakikinig. Ituturo mo ang landas na pabuhay, ang hahantungan. Sa piling mo'y nadarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng biyayang walang hanggan. Diyos ko ang aking dalangin. Ako'y iyong nakikinig. Diyos ko ang aking dalangin. Ako'y iyong tangkiligin. Magsitayo na po ang lahat. Malangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinararami mo sa sanlibutan ang mga anak na sa pangako mo ay sumilang. Bunga ng paglawak ng saklaw ng iyong paghirang. Sa pagbibinyag, ginagawa mong matupad ang iyong pangakong si Abraham ay maging ama ng lahat. Ipagkaloob mo ang iyong sambayanan ay marapat na makatugon sa iyong panawagan. Sa magitan ng Jesucristo, kasama Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa ikatlong pagbasa, iniligtas ng Panginoon ang mga Israelita mula sa Ehipsyo. Nilamon ng dagat ang mga mapang-alipin. Gayon din naman sa pamamagitan ng tubig ng binyag, iniligtas tayo ng Panginoon mula sa pang-aalipin ng kasalanan. Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Bakit mo ako tinatawag? Palakarin mo ang mga Israelita. Itapat mo sa ibabaw ng dagat ang iyong tungkod. Mahahati ang tubig at matutuyo ang lalakaran ninyo. Lalo kong pagmamatigasin ang mga Ehipsyo at pasusundan ko kayo sa kanila. Ngunit doon sila lilipulin, ang mga Ehipsyo, ang mga kawal ng Faraon, pati ang kanilang mga karwahe. Ipapakita ko sa kanila ang aking kapangyarihan. Sa gayon, malalaman ng mga Ehipsyong yan na ako ang Panginoon." Ang anghel ng Diyos na pumapatnubay sa paglalakbay ng mga Israelita ay nagpatihuli sa kanila. Gayon din ang haliging ulap. Ang ulap ay lumagay sa pagitan ng mga Israelita at ng mga Ehipsyo at lumatag ang kadiliman. Dumating ang gabi at ang mga Ehipsyo ay di makalapit sa mga Israelita. Itinapat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Magdamag na pinaihip ng Panginoon ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita ay bumagtas sa dagat na ang nilakaray tuyong lupa sa pagitan ng animoy pader na tubig.
Hinabol sila ng mga Ehipsyo, ng mga kawal, karwahe at kabayuhan ng Faraon. Nang magbubukang liwayway na, ang mga Ehipsyo'y ginulo ng Panginoon mula sa haliging apoy at ulap. Nalubog ang gulong ng mga karwahe at hindi na sila makatugis ng matulin. Kaya sinabi nila, "Umalis na tayo rito sapagkat ang Panginoon na ang kalaban natin." Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Itapat mo ang iyong tungkod sa ibabaw ng dagat at tatabunan ng tubig ang mga Ehipsyo, pati ng kanilang karwahe." Ganoon nga ang ginawa ni Moises, at pagbubukang liwayway, nanumbalik sa dati ang dagat. Ang mga Ehipsyo'y nagsikap makatakas, ngunit pinalakas ng Panginoon ang dating ng tubig, kaya't sila'y nalunod na lahat. Nang manauli ang dagat, natabunan ang mga karwahit kabayo ng Faraon, pati ng kanyang mga kawal, at walang natira isa man. Ngunit ang mga Israelita'y nakatawid sa dagat, natuyo ang dinaanan sa pagitan ng animoy pader na tubig. Nang araw na yaon, ang mga Israelita'y iniligtas ng Panginoon sa mga Ehipsyo. Nakita nila ang bangkay ng mga Ehipsyo nagkalat sa baybay dagat. Dahil sa kapangyarihang ipinakita ng Panginoon laban sa mga Ehipsyo, nagkaroon sila ng takot sa Kanya at sumampalataya sila sa Kanya at sa alagad niyang si Moises. Ito ang inawit ni Moises at ng mga Israelita para sa Panginoon. Ang Panginooy atin ngayong awitan sa kanyang kinamtang dakilang tagumpay, ang mga kabayo't kawal ng kaaway sa pusod ng dagat, lahat natabunan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon ay ating awitan sa kinamtan niyang tagumpay. Poon ay ating awitan sa kinamtan niyang tagumpay. Ang Panginoon natin ngayong awitan, sa kanyang kinamtang dakilang tagumpay, ang mga kabayo't kawal ng kaway. Sa pusod ng dagat lahat natabunan. Ako'y pinalakas niya at pinatatag, siyang sa akin nagkupkop nag-iingat. Diyos na magulang ko, aking manliligtas. Poon ay ating awitan sa kinamtan niyang tagumpay. Siya'y mandirigma na walang kapantay, Panginooy kanyang pangalan. Ng mga kawal ng Faraon, sa dagat ng mga tambo ay nangagsilusong, ang lahat ng ito'y kanyang nilunod. Pati na sa sakya'y kanyang pinalubog.
dagat, tulad nila'y batong lumubog kaagad. Ang mga bisig mo'y walang katulad, walang ang katulad, walang kasing lakas, sa isang hampas mo kaaway na ngalan. Nangagdurog man din sa iyong mga palad. Noon ay ating awitan sa kinamtan niyang tagumpay. Sila'y dadalhin mo sa pinili mong mundo, sa lugar na itinangi mo para maging iyong lubos, at sa santuaryong natayo ayon sa iyong loob. Ikaw po'n maghahari magpakailanman. Noon ay ating awitan sa kinamtan niyang tagumpay. Poon ay ating awitan sa kinamtan niyang tagumpay. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, noong unang panahon ay yun ang inulot na mabanaag ang himala ng bagong tipan. Sa pagtawid sa dagat bilang tagapaywatig na nagaganap sa pagbibinyag, na siyang paglaya ng iyong sampayanan. Sa pagkabihag, ipagkaloob mong ang lahat ng mga bansa ay makaranas na muling pagsilang na dulot ng Espiritong tinatanggap ng mga may pananampalataya, na Israel ang unang nagpamalas sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maupo po ang lahat. Ikaapat na pagbasa. Inihahandog ng Diyos ang kanyang sarili sa sambayanang nagdurusa at nagsisisi bilang isang kasintahan at tagapagligtas. Dahil sa dakila niyang pag-ibig, kukupkuping muli ng Panginoon ang bayang Israel. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang iyong naging kasintahay ang may likha sa iyo. Siya ang makapangyarihang Panginoon. Ililigtas ka ng Diyos ng Israel. Siya ang hari ng lahat ng bansa. Israel, ang katulad mo ay babaeng bagong kasal. Iniwan ng asawa, batbat ng kalungkutan. Ngunit tinawag kang muli ng Panginoon sa kanyang piling at sinabi, sandaling panahong kita'y iniwanan, ngunit dahil sa tapat kong pag-ibig, muli kitang kukupkupin. Sa tindi ng galit, nilisan kita sandali. Ngunit habang panahon kong ipadarama sa iyo ang tapat kong pagmamahal. Iyan ang sabi ng Panginoon na nagligtas sa iyo. Nang panahon ni Noe, ako ay sumumpang, di na mauulit na ang mundong ito'y gunawin sa tubig. Gayun din sa ngayon, iiwasan ko nang sa iyo'y magalit at hindi na kita parurusahan uli. Maguguho ang mga bundok at ang mga burol, ngunit ang pag-ibig ko'y hindi maglalaho. At mananatili ang kapayapaang aking pangako.
Iyan ang sinabi ng Diyos na Panginoon na nagmamahal sa iyo. Sinabi ng Panginoon, O Jerusalem, nagdurusang lungsod na walang umaliw sa kapighatian. Muling itatayo ang mga pundasyon mo. Ang gagamitin ko'y mamahaling bato. Gagamitin rubi sa mga tore mo, batong maniningning ang iyong pintuan, at sa mga pader ay mga hiyas na makinang. Ako ang nagturo sa iyong mga anak. Sila'y magiging payapa at buhay ay uunlad. Patatadagin ka ng katarungan at katwiran. Magiging malayo sa mananakop at sa takot. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Poon sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. O Panginoon ko, sa iyong ginawa, kita'y pinupurit, ako'y iniligtas. Kaya ang kaaway ay di na nakuhang matuwa't magalak. Mula sa libingang daigdig ng patay, hinangong mo ako at muling binuhay. Ako nakasama nilang napabaon sa kailaliman. Poon sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Purihin ang poon, siya'y ating awitan ng tapat na mga hinirang. Iyong gunitain ang mga ginawa ng Diyos na banal. Ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasasalamatan. Hindi nagtatagal yung kanyang galit, at ang kabutihan niya ay walang wakas. Ang abang mayapi sa tigmak sa luha, sa muong magdamag, sa bukang liwayway ay wala ng lungkot, kapalit ay galak. Poon sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Kaya't ako'y dinggin, ikaw ay mahabag sa akin, o poon. Ako ay pakinggan. Mahabag ka, poon, ako ay dinggin mo at iyong tulungan. Nadama ko'y galak ng iyong hubarin ang aking panluksa. Sa pasasalamat sa iyo, poon, ay di magsasawa. Poon sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Poon sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa kadarakila ng iyong ngalan, paramihin mo ang mga nakikinabang sa iyong pagpalang bigay
sa mga ninuno namin sa pagsampalataya sa iyong katapatan. Ngayon ay ang iyong pag-irang ay sanlibutan, ang saklaw, ang matibay na pinananaligan na mga ninuno naming banal ay matantunawan naming nagkaroon na ng malaking katuparan. Sa pamagitan ng Jesucristo, kasama Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong tinatulong kaniya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, itinagpupunyi ka namin, pinasasalamatan ka Namin dahil sa dakila mong pinagpupurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyari sa lahat. Panginoong Jesucristo, tugtong anak. Panginoong Diyos ko, pero ng Diyos, anak ng papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Ikaw darang garis,
kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang kabanal-banalang gabing ito ay pinagliliwanag mo sa kadakilaan ng pagkabuhay ni Kristo. Antigin mo ang espiritu ng pagkupkup mo upang sa pagbabago ng aming buong pagkatao, kami wagas na makapaglingkod sa iyo sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa ikalimang pagbasa, hinahamon ni Pablo ang mga bagong binyag na mga Kristiyano na magpakatatag, talikuran ang kasalanan at simulang magbagong buhay. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na nabinyagan kay Kristo Jesus ay nabinyagan sa kanyang kamatayan? Sa makatwid, tayo'y namatay at nalibing na kasama niya sa pamamagitan ng binyag, upang kung paanong binuhay na muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo na may mabuhay sa isang bagong pamumuhay. Sapagkat kung nakaisa tayo ni Kristo sa isang kamatayan tulad ng kanyang kamatayan, tiyak na makakaisa niya tayo sa isang muling pagkabuhay, tulad ng kanyang pagkabuhay. Alam natin na ang dati nating pagkatao ay ipinakong kasama niya upang mamatay ang makasalanang katawan at nang hindi na tayo maalipin pa ng kasalanan. Sapagkat ang namatay na ay pinalaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Ngunit tayo'y naniniwalang mabubuhay tayong kasama ni Kristo kung namatay tayong kasama niya. Alam nating si Kristo na muling binuhay ay hindi na muling mamamatay. Wala nang kapangyarihan sa kanya ang kamatayan. Nang siya'y mamatay, namatay siya ng minsanan para sa kasalanan, at ang buhay niya ngayon para sa Diyos. Kaya dapat ninyong ibilang ang inyong sarili na patay na sa kasalanan, datapwat buhay naman para sa Diyos sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pasalamatan ng Diyos na Panginoon pagkat siya'y mabuti.
Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel bayang sabit kanilang ihayag. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Ang lakas ng punang siyang nagdulot ng ating tagumpay, sa pakikibaka sa ating kaaway. Ang lahat ng ito nagpamalasay ang Panginoon Diyos. Kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod. Ang batong natakwil na nangagtayo ng tirahang bahay, sa lahat ng bato'y higit na mahusay. Aking sasabihing di ako papanaw, mabubuhay ako, upang isalaysay ang gawa ng Diyos na Panginoon ko. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Makaraan ang araw ng pamamahinga. Pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan ni Jesus si Maria Magdalena at ang isa pang Maria. Biglang lumindol ng malakas. Bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon. Ikinulong ang batong nakatakip sa libingan at naupo sa ibabaw niyon. Ang kanyang mukha ay nakasisilaw na parang kidlat at kasimputi ng busilak ang kanyang damit. Nanginig sa takot ang mga bantay at nabulagtang animoy patay nang makita ang anghel. Ngunit sinabi nito sa mga babaeng, "Huwag kayong matakot. Alam kong inahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala na siya rito sapagkat siya'y muling nabuhay tulad ng kanyang sinabi. Halika kayo, tingnan ninyo ang pinaglagyan sa kanya. Lumakad na kayo at ibalita sa kanyang mga alagad na siya'y muling nabuhay at mauuna sa Galilea. Makikita ninyo siya roon. Tandaan ninyo ang sinabi ko sa inyo." At dali-dali silang umalis ng libingan. Pinagarian sila na magkahalong takot at galak, at patakbong nagpunta sa mga alagad upang ibalita ang nangyaring.
Ngunit sinalubong sila ni Jesus at binating. At lumapit sila. Niyakap ang kanyang paa at sinampas siya. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Huwag kayong matakot. Humayo kayo at sabihin sa mga kapatid ko na pumunta sila sa Galilea at makikita nila ako roon." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ati pong bigyan ng napakalakas na palakpak ang ating Panginoong muling nabuhay. Mga kapatid sa pananampalataya, sa mga nasa tahanan na nakikisa sa pagdiriwang ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Ang pagdiriwang po ng muling pagkabuhay ay hudyat ng tagumpay ng Panginoong Yesus. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay ang kaganapan ng kanyang misyon. Ng kanyang misyon ay ang iligtas ang isang katauhan. Ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus ang siyang dahilan ng ating pong kagalakan. Ang muling pagkabuhay po ni Jesus ang siyang dahilan ng ating pong pag-asa. Pag-asa na makamtan natin ang tagumpay. Pag-asa na makamtan natin ang kanyang pinapangakong kaganapan ng buhay. Ang buhay na walang hanggang kaligayahan. Ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo ang nagbibigay din sa atin ng katatagan ng ating pong pananampalataya. At ito siyang ating ipinagdiriwang ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Kaya po, mga kapatid, sa pananampalataya, bilang mga Kristiyano, bilang mga kawangis at kalarawan ng Diyos, bilang kanyang anak sa pananampalataya sa pamamagitan ng binyag, ang paanyaya sa atin ngayon ng ating pong pagdiriwang ay ang lagi nating piliin ang manatili sa piling ng Panginoong Yesus. Dahil kung magkagayon, sa huli ay tiyak ang ating pong tagumpay. Subalit mga kapatid, kung pipiliin natin ang pumanig sa kaaway ng Panginoon, tiyak po ang ating pong pagkatalo. Kaya kung nais nating magtagumpay sa ating pong buhay at patuloy na matamasa, maranasan ang biyaya at pagpapala ng Diyos, kailangan tayo po'y lumapit lagi at manatili sa piling ng ating Panginoong Yesus. Ito po ang hantungan ng mga taong ang buhay ay taliwas sa turo ng Panginoon. Sinasabi niya,
tiyak ang kanilang kapahamakan. Ngayon, ang tanong mga kapatid, paano ba tayo mamumuhay na pumapanig sa Panginoong Yesus? Katulad po niya, ay lagi nating sundin ang kalooban ng Ama. Kahit na ito ay mahirap gawin. Kung paanong tiniis po ni Jesus ang pagdarusa upang manatiling tapat sa Diyos, naghirap, tinanggap ang lahat hanggang sa kamatayan sa krus. Ito rin naman ang dapat nating gawin. Mga kapatid, huwag po tayong bibitaw sa ating Panginoon dahil balang araw ay pagkakamitin niya tayo ng tagumpay. Balang araw ay gagantimpalaan niya ang ating pong katapatan. Balang araw ay gagantimpalaan niya ang ating pong pagsasakripisyo dahil sa Kanya. Mga kapatid, ito po ang kagalakan natin at pag-asa bilang mga Kristiyano. Lalo git po sa harap ng mga pagsubok na ating nararanasan dahil po sa COVID-19. Anumang hirap at dusa ang dinaranas natin ngayon, wala tayong dapat ikatakot at ipangamba. Dahil kung mananatili tayong matatag sa ating pong pananampalataya, mananatili tayo sa piling ng ating Panginoong Yesus, tiyak po na may buhay na naghihintay sa atin sa langit, na kung saan ay pagkakaluban tayo ng Diyos ng gantimpala dahil sa ating pong katapatan. Mga kapatid, naway ang diwa na muling pagkabuhay ng ating Panginoon ang siyang maging inspirasyon at lakas po natin sa gitna ng ating po naranasan sa panahon ito dahil po sa COVID-19. Naway ang hamon niya sa atin na upang ating mapagtagumpayan ang lahat ng ito ay ating pong sikaping gawin na manatiling sa piling ng ating Panginoon at maging tapat sa Kanya. Kaya mga kapatid, sa gabing ito, napaganda pong ating pong pagnilayan sa ating pong buhay. Ramdam ko ba ang kagalakan at pag-asang dulot ng paggunita sa muling pagkabuhay ng Panginoong Yesus? Ano ang nararapat kong gawin upang ang diwa nito tunay kong maranasan sa aking buhay? At bilang pamilya, bilang mga anak ng Diyos sa pananampalataya, ano ang mga bagay na maaari nating gawin upang higit na maging makabuluhan para sa atin ang pagdiriwang ng Pasko na muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus? Mga kapatid, ito siyang ating pong pagnilayan sa mga panahong ito, lalo higit po
sa panahon na ito na muling pagkabuhay ng Panginoon, naway anuman ang ati pong ninanais, anuman ang ati pong ipinagdarasal, ay makamtan natin. Tayo lamang po'y maging tapat sa Kanya, sa Kanyang mga utos para sa ating pong buhay. Ngayon po ay ating pong babasbasan ang tubig. Yung mga nasa tahanan, kung kayo po'y may tubig na nasa altar, ay ito'y ating pong babasbasan sa pamagitan po ng media. Ito po'y basbas. Kahit na po wala kayo rito, ay ang Diyos na ang nakakalam yun. So ngayon, ating pong babasbasan ang tubig. Mga kapatid kong minamahal, hiling natin sa ama nating makapangyarihan na marapatin niyang basbasan itong tubig na iwiwisik ngayon bilang paggunita sa tinanggap nating sa binyag. Pagkalooban niya tayo ng panibagong lakas para sa pamamalaging matapat sa Espiritu Santo na ating tinanggap. Ama naming makapangyarihan, ipahayag mong ikaw ay kapiling ng iyong sambayanan sa pagdiriwang na ito ng gabi ng pagkabuhay. Ginugunita namin ang iyong paglikha na talaga namang kahanga-hanga at gayon din ang iyong pagtubos sa amin na lalo pang pambihira at walang kahambing. Basbasan mo itong mga tubig. Gayon din ang mga tubig na mga nasa tahanan na iyong ginawa upang aming magamit para ang matanim ay madilig, para makapawi sa uhaw at init, at para maganap namin ang paglilinis. Ito rin ay iyong itinalagang gamitin sa pagbibigay ng iyong kagandang loob sa lahat. Ginamit mo ito sa pagpapalaya sa kalipinan ng iyong hinirang na sambayanan. Habang sa disyerto sila'y naglalakbay, tubig ang pumawi sa kanilang pagkauhaw. Tubig din ang ginamit ng iyong mga propeta upang ang sisimulan mong magipagtipan sa tao ay may pahayag nila. Sa umagitan ng tubig na itinalagang maging banal ng anak mong mahal, nung siya'y lumusong sa ilog, Jordan, pinagbabago mo kaming mga makasalanan. Ito nawang tubig na nayo'y iwiwisik sa amin upang ang pagbibinyag ay aming gunitain, ay magpaiwatig din nawa ng aming pakikigalak sa kaligayahan ng aming mga kapatid na tatanggap ng binyag. Sa Paskong ito ng pagkabuhay ng iyong anak na namamagitan kasama Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ngayon po, sa mga nasa tahanan, ay inyong pong awakan ang iyong kandila
at inyo pong sisindihan. Yung nandito ay sisindi po dito sa Paschal Candle. Yung mga nasa tahanan po ay hawakan niyo po yung kandila na nakasindi. At ngayon, ati pong sasariwain ang ati pong pangako nung tayo po'y binyagan. Sa pagwiwisik po mamaya ng banal na tubig, yung mga nasa tahanan, kunwari yan po yung ama ng tahanan, kayo po yung magwiwisik sa mga kasama nyo sa tahanan. Ang tubig na inyo pong pinabasbasan. Kung wala naman po na tubig, yung ama ng tahanan, pwede naman po kayo maglagay ng krus sa noo ng iyong miyembro ng inyong pamilya. Mga kapatid, sa misteryo ng Pasko ng pagkamatay at pagkabuhay ni Kristo, tayo'y nalibing kasama niya nung tayo binyagan, upang kasama rin niya tayo makabangon at makapagbagong buhay. Naganap na natin ang 40 araw ng paghahanda. Kaya sariwain natin ngayon ang ating pangako sa pagbibinyag. Talikdan natin ang kasamaan at kasalanan. Harapin natin ang matapat na paglilingkod sa Diyos bilang mga maasahang kaanib ng kanyang banal na simbahang Katolika. Kung kayo'y makapangangakong tatalikod sa lahat ng adlang sa katuparan ng panukalan ng Diyos, upang kayo'y makapamuhay bilang matapat at maasahang kaanib ng kanyang angkan, pakisagot ninyo itong 3 katanungan. Ang inyo pong itutugon sa 3 katanungan ito ay, Opo, itinatakwil namin. Si Satanas ay itinatakwil ba ninyo? Opo, itinatakwil namin. Ang mga gawain ni Satanas ay itinatakwil ba ninyo? Opo, itinatakwil namin. Ang mga pangaakit ni Satanas upang sumuway ang tao sa Diyos ay itinatakwil ba ninyo? Opo, itinatakwil namin. Ngayon namay ating harapin ang ating pananampalataya. Kung kayo'y makapangangakong magsisikap mamuhay bilang mga ikinararangal na anak ng Diyos Ama, kung tutularan ninyo siya sa kanyang kabutihan, pagmamahal sa lahat at pagmamalasakit para sa pangkalahatang kapakanan, pakisagot ninyo ang katanungang ito. Ang inyo pong itutugon, Opo, sumasampalataya kami. Sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat at lumikha ng langit at lupa, kayo ba ay sumasampalataya? Opo, sumasampalataya kami. Kung kayo'y makapangangakong magsisikap mamuhay bilang mga tunay na kapatid ng Panginoong Yesus, kung gagawin ninyong simulain sa buhay ang kanyang katwiran, katarungan at panglilingkod sa lahat, alinsunod sa kanyang pagmamahal, pakisagot ninyo ang katanungang ito. Sa iisang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, na ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinako sa krus na matay nilibing, muling nabuhay at naluklo sa kanyang Ama, kayo ba ay sumasampalataya? Opo, sumasampalataya kami. Kung kayo'y makapangangakong susunod sa patnubay ng Espiritu Santo, at kung sisikapin ninyong mapaunlad ang kaloob niyang buhay at pagmamahal, upang maging mga may pagmamalaking anak ng Diyos Ama at kapatid ng Panginoong Yesus, pakisagot ninyo ang katanungang ito. Sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng makasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay at sa buhay na walang hanggan,
Kayo ba ay sumasampalataya? Opo, sumasampalataya kami. Bunga ng pagmamahal ng Diyos na makapangyarihang Ama ng ating Panginoong Jesucristo, tayo ay pinatawad sa ating kasalanan. Nung tayo muling isilang sa tubig at Espiritu Santo, tulungan nawa niya tayo mamalaging tapat sa ating Panginoong Jesucristo ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. So ngayon po ay ang pagwiwisik ng tubig. Sumuli po yung mga nasa tahanan na meron pong pinabasbasan na tubig, yung ama po ng pamilya, o kung wala po yung ama, pwede po yung isa na siya magwiwisik sa kanyang kasamaan sa tahanan. Isang pananampalataya, isang pagdiriwang, isang Panginoon, ang piling nating lahat. Nabili ni Jesus, noong siya'y lumisan, tayo ay makatipon sa pagmamahalan. Isang pananampalataya, isang pagbibigyan, isang Panginoon, ang piling nating lahat. Ang aming panalangin, dalisay na pag-ibig sa aming lumapit. Isang pananampalataya, isang pagbibigyan, isang Panginoon, ang piling nating lahat. Pwede na po nating patayin ang mga kandila. Panalangin ng bayan. Taglay ang kagalakang dulot na muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo sa Diyos sa pamagitan ng binyag. Inampun niya tayo bilang tunay niyang minamahal na mga anak. Buong puso tayong manalangin. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kaming. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kami. Para sa simbahan, mapanibago nawa ni Kristong muling nabuhay ang mensahe ng pag-asa at pag-ibig na siyang ipahahayag sa buong mundo. Manalangin tayo. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kami. Para sa mga leader ng ating pamayanan, naway maitaguyod nila ang pagsugpo sa kasamaan at maging masigasig sa paglilingkod sa mga pamayanang pinangakuan nilang paglingkuran. Manalangin tayo. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kami. Para sa lahat ng lahi at lipi na nilikhang kawangis at kalarawan ng Diyos, magbunga nawa ang kabutihang loob na ipinunla ng Diyos sa bawat isa upang makamit ang inaasam na pagkakaisa. Manalangin tayo. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kami. Para sa pandemya, kaawaan at protektahan nawa tayo ng Panginoong muling nabuhay laban sa COVID-19 at bigyang kagalingan ang mga taong natamaan nito. Manalangin tayo. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kami.
Patuloyin nawa ng dakilang Panginoon sa kaluwalhatian ng kanyang kaharian ang mga kapatid nating yumao, lalong-lalo na ang mga namatay dahil sa COVID-19. Manalangin tayo. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kami. Tahimik po nating ipanalangin ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Panginoong muling nabuhay, dinggin mo kami. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo ang aming mga kahilingan at panatiliin mo kaming mapagpakumbaba upang maging karapat-dapat kami sa kaligtasang kaloob ni Kristong aming Panginoon. Amen. Tumayo po ang lahat. Malangin tayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos ang mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga panalangin na sumasaliw sa aming paghahain upang sa nagsimulang Pasko ng pagkabuhay, kami itaguyod nito sa kagalingang walang katapusan. Sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo. Ngayong gabing ipinagdiriwang ang paghahay ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubo sa aming lahat. Ang iyong anak na minamahal ay nag-ahi ng sarili niyang buhay. Siya ang tupang maamong umako sa kaparusahan upang mapatawad ang kasalanan ng salibutan. Sa pagkamatay niya sa banal na krus, ang kamatayan namin ay kanyang nilupig. Sa pagkabuhay niya bilang manunubos, pag-asa at pagkabuhay ay aming nakamit. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo. Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, dapat kang purihin ng tanang kinapal, sapagkat sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang lahat ay binibigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang sawa mong tinitipon ang iyong sambayanan upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, may handog ang malinis na alay para sambahin ang iyong ngalan. Ama, isinasamo naming pagkabanalin mo sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ang mga kaloob na ito na aming inilalaan sa iyo, ito nawa ay maging katawan at dugo ng iyong anak at aming Panginoong Jesucristo na nag-utos ipagdiwang ang misteryong ito. Noong gabing ipagkanulusiya, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati na iyon, iniabot sa kanya malagad at sinabing, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bagat walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, kay pagpapatawad ng makasalanan. Gayon niyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipapunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Aming ipinahayag na namatayan mong anak,
Ama, ginugunita namin ang pagkamatay ng iyong anak na sa amin ay nagligtas. Gayon din ang kanyang muling pagkabuhay at pagakyat sa kalangitan. Samantalang ang kanyang pagbabalik ay pinananapikan. Kaya bilang pasasalamat, ngayon aming iniaalay sa iyo ang buhay at banal na paghahaing ito. Tungayan mo ang handog na ito ng iyong simbahan. Masdan mo ang iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay pagkasundo sa iyo. Lubin mong kami magsasalusalo sa kanyang katawan at dugo, ay mapuspos ng Espiritu Santo at maging isang katawan at isang diwa kay Kristo. Kami nawa ay gawin niyang handog na habang panahong nakatalaga sa iyo, tulungan nawa niya kami magkamit ng iyong pamana, kaysa ng ina ng Diyos, ang mahal na Birheng Maria, kaysa ng mga apostol, mga martir, at kaysa ng lahat ng mga banal, na aming inaasahang lagi nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pagipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa, kasama yung lingkod na si Papa Francisco, ang aming obispong si Roberto, ng tanang mga obispo at buong kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Dinggin mo ang makailingan ng iyong angkan na ngayon tinipon mo sa iyong harapan. Amang mawain, kupupin mo at pagisahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kahawaan mo patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao at ang lahat ng lubisan na sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami ay umaasang makararating sa iyong piling at sama-samang magtatamasa ng iyong kaniningang walang maling, sapagkat aming masisilayan ang iyong kagandahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamamagitan ni Kristo, asama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, asama Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng makakagaling na utos sa turo ni Jesus sa panatin at Diyos, ati po ngayong sama-samang awitin ang Ama namin. Sumasayaw ka, sambahin ang ngalan mo. Asahin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso.
Hinihiling namin kami adyas sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tumayan mo ang aming pananampalataya at huwag aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ang Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Mabigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Narito si Jesucristo, ang kordero ng Diyos na nag-alis sa mga kasalanan sa libutan. Mapapalad tayo na yayahan at tumanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Malangin tayo. Ama naming mapagmahal, padaluin mo sa amin ang batis na Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa piging ng Pasko ng pagkabuhay ni Kristo ay magkaisa sa pananalig sa iyo. Sa magitan niya, kasama Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ating pong magawain bukas, sa linggo na muling pagkabuhay, sa ika-6 at kalahati po ng umaga hanggang sa matapos ay ating pong ipoprosesyon ang imahin po ng Risen Christ at ang Blessed Sacrament. So magsisimula po ang prosesyon dito po sa Del Mundo, papasok po sa Walnut, at iikot po, and then sa Llano Road, and then sa Alicon. So yung ipinost ko po kagabi, yun po yung ating susundin. So ngayon po, yung mga nasa chapel, na nabibilangan po nito pong parokya, pagdating po, pagpasok po sa inyong pong chapel o sa village, ay yung coordinator po ay siyang magagabay kung saan po iikot po sa nasasakupan ng ating pong chapel. So depende po sa inyo kung meron pong gustong maikutan. Dahil mahaba naman po yung oras na aking pong gugulin sa pag-ikot. Dahil yung ating pong misa ay sa 10 ng umaga. So ngayon po sa mga dadaanan ay yung mga tahanan po, pwede po kayo magsindi ng kandila. No, doon lamang po kayo sa tapat ng inyong pong tahanan, huwag na po lalabas sa kalsada. Po, then sindi po yung kandila, and then po kung meron kayong imahin ng mahal na birhen, pwede na po ninyong ilabas, no? Na siya magsisilbi pong salubong ng Risen Christ at ng mahal na Birheng Maria. So, pwede po ninyo pong gawin po iyon, at yung mga kandila magsindi, para po sa pagdaan ng imahe ng Risen Christ at ng Blessed Sacrament ay kayo po ay mabasbasan. So magsisimula po ako ng 6:30. So dito po sa Llano, and then po sa Alicon, balik po sa Llano, papasok po ng Vista Verde. Pagkatapos po ng Vista Verde, ay papasok po tayo sa Sunriser. Mauna po yung Whispering, then Sunriser. Paglabas po ng Sunriser, tayo tutungo po sa Llano Road uli at papasok po tayo sa PLC. And then paglabas po ng PLC, ay tayo po didiretso po doon po sa Miranda. Doon po ay papasok at lalabas, and then babalik po and papasok po sa Dulmar. And then paglabas po ng Dulmar, dadaan ulit tayo ng Llano, papasok po ng Silanganan. Then pagkatapos sa Silanganan, lalabas po, and then tutungo pa ako dito po sa Zuniga, then papasok po tayo sa Makawiling. Yung dinadaanan po, pag sarado po itong Llano, yung dinadaan po sa Makawiling. Yung mga sa Makawiling ay hindi po kayong, kung makakasya po yung sasakyan, ay pwede pong iikot po kung saan pwedeng magkasya po yung sasakyan. And then lalabas po tayo, papunta po sa Mirna Subdivision. And then pagkatapos po sa Mirna Subdivision, balik na po tayo dito sa ating parokya. And then yung ating pong misa sa 10 ng umaga. So yun po yung ating pong magiging gawain sa umaga. And then sa hapon po, ang misa natin ay muli sa 5 ng hapon. Yung dalawa po misa natin, 10 o'clock at 5 o'clock ng hapon. Okay po, so muli po ay tayo po kung saan patuloy pang kung sa sumusunod sa direktiba po ng ating diocese at ng ating pong gobyerno, na wag muna po tayong maglalabas. So lalabas lamang po tayo sa may tapat ng iyong pong tahanan.
Okay po, so ay dada naman po yung Blessed Sacrament ang siyang magbabasbas po sa inyo. Okay po, so ngayon muli yung mga nais po magpamisa ng pasasalamat at yung mga intensyon ng inyong pong pamilya ay inyo po lamang itawag with text o ipaabot dito po sa ating pong parokya o sa inyo pong mga chapel coordinator o kawan coordinator at sila na po ang siyang magdadala dito sa ating pong opisina. So yun po yung mga pamisa. And then muli po yung ating pong panawagan sa mga mayroon pa po sa kanila pong buhay. Yung pwede nyo pong itulong sa ating pong mga kapwa, lalo gid po sa parokya ng Santo Cristo. So, araw-araw po ay may pumupunta sa opisina, Ay talagang ramdam ko po yung talagang kawalan na. So kaya kung kayo po ay may sapat pa sa inyo pong tahanan o sa inyo pong mga bulsa, ay pwede pong inyong ibahagi para po ati pong may tulong lalong sa mga nangangailangan. Dahil meron pa po tayong 3 linggo. Hanggang katapusan pa po yung ati pong lockdown. So kaya alam ko po itong nakalipas na linggo yung mga sabi natin, yung mga nakaipon ng kaunti ay siguro wala na. Lalong git po yung mga nagtatrabaho, na magtatrabaho para mayroong sweldo. Pag walang trabaho, walang kita. So yun yung talagang siguro ubus na. So kaya po yung mga mayroon ay patuloy po aking pong panawagan sa inyo na inyo pong ibahagi yung biyayang ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos. So muli po, maraming salamat. Tumayo po tayo para po sa pagbabasbas. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Yumuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Sa dakilang kapistang ito ng Pasko na muling pagkabuhay ni Jesucristo, kayo naway pagpalain na makapangyarihang Diyos at sa tanang kasalanan ay kanya nawang ipagsanggalang kayong nagdiriwang ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo, napasa inyo ang kagalingan at kaligtasan. Pagkalooban nawa niya kayo ng kawalang kamatayan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Matapos ipagdalamhati ang pagpapakasakit ni Jesucristo, ipinagdiriwang ngayon ang maligayang Pasko ng pagkabuhay ng mga tao. Pasapitin nawa niya kayo sa kaganapan ng kanyang kapistahan sa kalangitan magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.